Yan, magandang araw Pilipinas. Unboxing tayo. Dumating na yung order ko na album. Ito na yung album na Paper Bill album. Tama ba? Paper Money album. Tingnan natin at maganda kaya ito. Marami kasi akong banknotes dito na ilalagay. So, ayun oh. Ganda. Ito yung coin album. May kasama pala tong coin album. Ayan. Nabili ko to sa Lazada. Ayan. Sa mga gustong bumili din, ilalagay ko yung link sa description box. Ayan. Para kung gusto nyo bumili, ayan, pipindutin nyo na lang. Ayan yung coin. At ito naman yung Paper Money album. Ayan. Ang ganda. Kulay red. Ayan. Kumpas-kumpas ko talaga. Ayan. Meron pang plastic. At eto. Tingnan nga natin kung maganda nga. Para maka-order uli ng isa. Ayun oh. Eto na. Yun oh. Ayun. Ilalagay mo dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bali 60 pieces na paper money ang pwede mong ilagay dito. Ayan, tama-tama. Meron akong mga bills dito na ilalagay. Ayan, may paglalagyan na ako ngayon ng aking album ng aking mga paper bills. Ayan, ang dami ito. Ito yung ilalagay ko. Ayan, 2,000 Keteser Forint. Ayan, sa bansang Hungary ito. Ayan, ilalagay na natin. Yun, oh. Bueno mano. Ito. Ano ba ito? Sa China ata ito. Ayan, ilalagay na rin natin. Mga banknotes natin. Mga foreign na banknotes ito. Ayan. Isa-isay natin. Yun oh. May tatlo na kaagad ako. Yun oh. Naka-anim na. Iba't ibang banknotes ito. Mga foreign na banknotes. Ayan, matagal ko ng collection nito. Sa wakas, nagkaroon din ng lalagyan ng aking mga banknotes. Ayan. Ito pa. Yun oh. Ayan. Ganda. At shoutout sa mga kaibigan ko dyan sa YT. Ayan, sa mga coin collector o kabarya. Ayan, baka gusto nyo nga umorder ng ganitong paper money album. Ayan, ilalagay ko yung link sa description box. Ayan, at ilalagay ko to lahat mamaya, itong mga banknotes. At ipapakita ko na rin sa inyo, ayan, sharing lang.
yung mga banknotes ko din dito. Ayan. Ang bagong lipunan series banknotes. Ayan, may 2 piso, 5 peso, 10 peso, 20 peso. Ayan, oh. Ang ganda nito. Ayan. Ayan. Napapahilig din tayo mag-koleksyon ng mga banknotes. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ito pa. Ayun, oh. Pag kinapos ako ng pambayad sa Meralco o Maynila, diyan. Yari na ito. Ayan, ang dami niyan. O, yun, o. May 1,000 pa ako. May 100. May 200 bills. Ayan, napakadami. Ayun, o. Mayroon pang polymer. Ayun, o. May 4 na piraso akong polymer. Nako, bagong-bago ito. Ayan, o. Ayun, o. Siyempre, meron din ako 1,000. Ayan, o. Meron din tayo niyan. Ito pa. Dami niyan. Ito pa yung 5 peso na kay Emilio Aguinaldo. Ayan. Bali, demonetize na yung ganitong mga barya. So, nangongolekta din tayo ng mga ganito. Ayun, o. Ang koleksyon ni CNS. 10 peso. Ayan, si Andres Bonifacio. Saka si Apolinario Mabini. At ito rin. Ayan, o. Yung mga banknotes na 20 peso ni Manuel L. Quezon. Ayan. Meron din tayo. Ayun, o. Ayan, o. May 1 million tayo. Ayan. Fancy banknotes. Ayan, si Rodrigo Duterte. Ayan. Dating Pangulo. Ayan. Meron din tayo mga Mickey Mouse ang tawag dito. Ayan. Ay, hindi pala Mickey Mouse to. Yung, ano ba tawag dito? Yung mga unang pera nung panahon ng Hapon, ano? Ayan, may kanya-kanyang probinsya. Ayan, sa Iloilo City ito. Ayan. Iloilo City Committee. Ayan, 20 pesos. Ito yung mga unang pera. May ilang piraso din ako. Ayun, oh. Alam mo yung mga banknotes na ito. Ayan, kaya ako kinokolekta ito. Katulad nito, na. Pakita ko lang sa inyo. Ayan, oh. Napakaganda na serial number nito. Ayan, makikita nyo. 850850. Ayan, oh. Kinokolekta natin yung mga ganitong banknotes. Ayan, ito pa. Ayan, pakita ko sa inyo ito. Mga serial number nito. 738873. Yung mga ganong serial number. Ayan, at ito pa. Ayan, no? 870-087. 870-087. Ayan, ayan. Tapos may collection din tayong Star Note. Ayan, 0174895. Ayan. Star Note ang tawag dito. Ayan, no? Marami pa dito. Ayan, no? May mga... Ayun, no? Ito yung Mickey Mouse pala. Ayan, Mickey Mouse, the Japanese government. Ayan, ito yan. At ito yung mga 1940s na mga pera, yung mga ganito. Ayan, ito, Mickey Mouse, the Japanese government. Ayan, oh. Meron tayo niyan. Ayan, at ito. Yun, oh. 20 pesos. Ayan. Iba't ibang nakapirma dyan. Iba't ibang presidente meron ako. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Nakakatawa itong mga ganitong banknotes. Etong isa, ang nakapirma ay si Ramon Magsaysay. Ito. Tapos ito namang isa kong banknotes, si Ferdinand E. Marcos. Ayan, dating Pangulo. Ayan. Tapos yung isa naman, ayan, makikita niyo si Diosdado Macapagal. Ayan, tatlong banknotes ito, 20 pesos. Yun, oh. Kakatawa mag-collecta ng mga banknotes. Ayan, ito naman yung mga serial number na kakaiba. Ayan, 899, 899. Ayan, 797797.
Ayan, kinokolekta ko yung mga ganyang banknotes. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalos.